Mukhang malungkot ka. Ito si Oliver. Padala ng tira. Saan? Palawan? Init no? Ha? Init. Bakit? Ba't pawis na pawis ka? Anong ginawa mo doon sa loob? Ha? Anong ginawa mo sa loob doon? Nakikita tayong tatabay dito eh. Si Boss Aguilar hindi ako. Tignan mo kung anong ginagawa niya. Bakit pawis na pawis siya? Di ba talaga paghilti yung katawan niya? Yeah. Sige, nagbihanat. Kilukan. Ano ka na ka? Ha? Punta ba dito? Nag-Newton kami. Kanina pa kami dito. Isang bagsak niya lang? Sumbihan lang? Ito. 7 bagsak. Tag-isa-isa lang. Ay, dyan pala may Palawan dyan, ano? Arte. Di dyan, oh! Katabi ng ano? Ayaw nga ba't sa arte pa siya punta, no? Oh, dyan, oh! Sa may katabi ng loto. May Palawan dyan, ah. Naglakad lang siya? Bagay, last test Palawan eh. Tutusan pa kayo ni Ilma doon. Nandun si Ilma eh. Di, ayaw, may babalag muna kita. Hindi inaasahan mga pangyayari na magkasama-sama tayo dito sa isang lugar. Kalagay pa, oh. Attention. May nakalagay daw. Attention. Speed limit. Speed limit. 1 kilometer. Hanggang ako yata mag-Isabela. Ako yata mag-Isabela. Ikaw? Pini daw? Ha? Pinibay? Hindi. Alam mo rapid si Bay? Si Toto yata at si Jumar. Pinibay? Naalala niyo ba yung binlag ko? Ito yun siya, oh. Yung kalbo, yung buhok. Yung Ito, ulo. mahaba na. May ano na, may buhok na konti. Oh. May buhok na siya konti. Pag mahaba na, i-vlog ko na naman siya. Nandito kami sa magandang lugar. Oh. Dyan, oh. May papasok dyan, may Palawan dyan, oh. Sino eh? Ha? Wala. Diyan lang sa loob. Ano eh, palaging lasing. Kaya dyan lang muna siya. Kasi nga kagabi nun, naginom ko yun eh. Naginom na naman kayo kagabi? Ha? Naginom na naman kayo kagabi? Naginom ko yun kagabi, Chin. Paano pagkatapos si Oliver, tawagan ka lang. Hindi, patay ito. Ha? Siya dito. Siya? Salagan niyo. Ha? Maglagi din. Dito yung gripo. Ayan. Hindi, tambutso yan. Kago. May may silencer.
Kumusta ang inyong bayahe? Tapos na rin. Ha? Kaya nagkalit ka na. Kami? Alas 12 na? Alas 2, nandito na kami. Nag-u-turn lang kami dyan. Dalawang bagsak pa. Kaya? Hindi, yung ano, sa bila. Iberis tsaka ano, Ano yung unahin mo doon? Evergreen. Ano wala yung bababot talaga araw yung Belgrade? Baba mo na yung bukod sa mga kilig niya. Ang iwan na isang tao yun. Di yata kaya. Diretsohan. Bukan ko. Alam ko, kaya ko. Padalhin ko man lang mamaya tutoy pag ako driver. Padalhin ko man lang talaga mamaya ng ano. Bayan siya no? Bigit. Ataw. Ataw. Tapos, May neutral. neutral. Tuntua na siya sa ginagawa niya eh. Hindi nga palang palawan yung ibigay sa akin. Ilang araw, nagila, patay, bitok. Totoo, may harap ito eh. Oo. Ang gulo po siya, no? Jomar yata. Wala po yan. Jomar nandun eh. Hindi rin nakalawin ko tumon. Pako si Turo. Sino ang pera niya? Pana. Gabi sila. Hmm. Hmm. Ba't alas 3 siya kayo nakabalik? Huh? Ba't alas 3 siya kayo nakabalik? Tulog ko siya. Bisita. Alas 10 kami natin. Tapos? Aga pa pala? Oo. Siya. Pinapunta may kinukunta kay Balinog dun. Oo. Doon siya nagantay? Sabi niya nung nakita na kayo. Ang inagkikabisado. Kabisado na lang niya. Turo dyan naka ano eh, schedule. Di ba? Huwag naman. Kaya nga. Ha? Ano naman siya yung tapos sila. Ayaw niya? Yan, kaibigan. Baka siya mag ano, Isabela. Sana nga siya na mag-Isabela. Paano na nga yun? Ba yung biyahe eh? Kano pag yun 1.5? 1.5, parang nagdalawang Santa Cruz ka lang. Dito ka ng Maynila, 600. O, 570 na ka. Oo. 570 na. May isang down pa. Tuwing GR doon. Tuwing GR, mga apat yan. Medyo yung CGR, may natin. Totoy. Wala kong pisto si Toto Aldi. Meron na? Yun, sa ano? Santa Cruz. Na, si Kikaloy. Meron na si Toto Pisto doon, si Kaloy. Ayan, bay.
Ano yan? Tingnan mo. Baka may ano, laman na. PH skill. Ha? PH skill. PH skirt. Sakyan. Sakyan ba? Bangus. Mabangus lang. Pagkain ka. Kawawa naman yung mga tunay kong kaibigan. No? Ayun. Sabay tanggal yung prestige. Pag-ilog ka. Doon pa sa kantin? Hindi. Diyan na, makyat na siya. Dito to. May bago. Wala. Ano eh? Walang tanong makain. Bilhin namin andok. Bagambag ang bili ulam. Ang prestige bag. Apa, jangan tatay vaccination niya. Hmm? Uy mo na to. Aoy. Mga lakal ka dyan, no? Vlog kita. Hindi mo na sa kanila. Lagyan. Payain niya. Isa-isa lang ba ang probinsya mo? Baka. Kasi ba yun ang probinsya? No? Sira man yung ano. CBN. Ginamit na Oliver po. Kasi hindi man lang ni-report. Sino gamit na? Ginamit niya, Subic. Tapos yung ako na naggamit, puto nilagay. Nanikip po. Hindi. Ginamit ni Toro yan. Ay, Tapos ginamit ni Oliver. Hindi ni-report. Tapos ako naman gumagamit to. siya nga nag-report na ulo ng usbili. Pati patay. Sino? Yan yan. Gano'n naman talaga yun. Oo. Alay ka sa akin. Galing kami ano. Saan kami galing eh. Under kami. Kapatid paring baby. Ay dalawa rin kaya magkasunod. Galing nyo sa amin eh. Start na. Along lumay ba? Parang yung nasabay sa prito. Kaya baka yung patayan ay pag ginaano sa kablo ng prito nahihida din no? Cambio ng preno. Iba yan naman yan eh. Brake fluid lang nagtulak sa preno. Hangin. Yung wire niya ba sa... Hindi wala man wire yun. Preno? Wala mang kable yun. Preno? Kable yan? Hangin lang yan at saka ano. Brake fluid. Nagtutulak sa mga ano. Mga prito ganyan. Walang wire na katulad sa atin na ito. Di cable. Tragis yan. Ang brake yan. Di cable yan. Pero yung ganyan. Napakabalo pa. Walang cable yan. Hose lang yan. Kagano. Hangin lang at saka ano. Brake fluid na pa hihinto yan. Ang laking ulo. Ganyan kalaking ulo bago dalawa lang gulong na do. Bago ataw ko sa expressway dalawa lang gulong. Ganyan to. Mau pa. China din yan. Ha? China. Kawawa naman yung mga tunay kong kaibigan. No? Yun sila yung walang mga ano. Kaling sila sa biyahe, wala silang kain. Gutom. Gutom yung butin. Ano naman sa mga nanonood, pakisobrang ganyan. Mabigyan ko kayo tagba 20, magbili kayo doon ng merinda. Kaya ka na? Ay, na? Balihin na ni Toto yung mga views niya. Wala pa. Kaya mo lang, huwag ka lang mag-alala to. Yung vlog ko sa'yo, pag sumahod na tayo, mayroon ka. Meron ka to, huwag ka mag-alala. Hindi na nang subscribe.
10 Kalimutan na naman. Sobra? Binalik nyo? Hinihita na mo. Hindi tinanggap? Tinanggap na. Tinanggap na. Purple. Purple. Sayang lang sa akyat mo isa-isa 2 pirasong gala mo. 40 no? Tayo na ko sa taas ang puno. Ay! Isang bagsak lang kayo, di ba? Ito yung stock order. Order ka na din sa ano sa Lazada na. Yung. Pang ganun na palagi ka dito. Ginawa kayo babae nun? Ha? Gagi. Magkikita ka sa Lazada. Ginawa yun? Pilik. Pili yung parang pilik mata. Kaya lang, kapag ito, baka maiwas sa puki, no? May iwan sa ilalim. Si Kalbo, saan biyahe? Buong Kalabo. Si? Buong Kalabo. Si Bong? Sila ni Joel? Saan? Blooming lang yun. Kaya sabay pick up ng tiles. Ando na yun? Oo, hindi marunong mag-iwan yung video. Uuwi agad ng aga, bago pag tingnan mo parang nakakawa. Parang ano yung nakakawa patay ng buhay. Yung bigit ng buhay. Nag-inquire ako kanina doon ng ano? Motor train. Tubig ano? Hindi, bibili ako. Hindi ka naman. Pero mo. Hindi, pag sawad ako sa YouTube, bayaran ko na lahat yun. Dalawa ng motor mo. Pagandahin ko. Dalawa ng motor mo. Sabi nga ni kagad ni Greg Nadby. Boy! Nagpadala ka sa arte? Ha? Sa arte nagpadala? Diyan pala ang Nero, hindi ko naituro sa'yo. Ang gano'n dyan? Oo, ang lapit. Magdala ka ulit doon. Diyan ka sa Samson? Balik mo. Pala na lang ulit. Sabi ng Totoy. Sali ko lang. Ginikas mo pa, di ka pa magkahirapan. Oo, ito na pra. Dapat ginikas mo na lang. Marunong yan. Gikas? Kabili ka pa sana ng tatlong tubig, tigigisa tayo. Ano lang sila marunong daw. Hindi nga nag-text yung ano, Palawan na. Baka ka mali ka na sa number. Ha? Mali naman ang number mo. I-text ko na lang tong ano. Picturean mo. Eh, wala nga akong picture eh. Mamaya, mamali yan yung pag-send mo dun, di makuha yan. Ha? Ano ang masasabi mo sa inyong pinadalahan? Si Joby nga, may card na sa Palawan eh. Wala ka bang card sa Palawan? Paano pagkuha ng card sa Palawan? Sa amin pa to yung Oh, dali birthday. lang. Ha? Dali lang. Fill up ka lang dun. Picture mo na yung Palawan, card na. Sabi pa ni Joel, pa-scan mo lang. Oh, ito na oh. Oh. Duplicate na ako ng ID. Yung original daw niya nakatago. Utang na duplicate na nga binigay sa'yo. Sabi mo original nakatago. Magpaparehistro pa ako ng motor sa ano? Timber. Saan na? Yung motor ko. Expired na yun. September? Expired na yun. Sabay na kayo. Pwede na tayo, sabay mo na sa aking papel, no? Hindi pwede. Kukuha ka pa ng ano eh. Smoke test eh. Hindi. Wala yung smoke test lang naman. Smoke test lang importante doon eh. Insurance pa. Pag wala na. Yung smoke test na, yun ang bibigyan ng insurance na yun. Ay kaya Hindi. pag pala yun. May 100 yung ano, insurance eh. may Kasama tao. may insurance ako eh. Si Buwana. Meron pa sa Security Bank. May insurance din ako.
Hindi mo kung may insurance ba tayo dyan sa ano? East West. Ay, serious ka na. Yung ko yung ano natin, itiin. Kung may insurance ba tayo dyan? Wala yata. Sa sunod na taong mo na isang yan. Hindi pa nga na nagamit. Sabi ni boy, withdrawin mo na, may pundong 5,000 yan. Laman. Sabihin ko rin sa kanya na pinitro. ATM ka man, yung mga sweldo, doon pa rin sa office, oh. Malaki na sundo natin, no? Yung cardo. Kung ba yung binigay mo lang dapat yan, hindi ka na sana nagsulat-sulat doon. Kung kailangan din magsulat ha. Ano, huwag hindi ka magsulat. Ano lang tao, para may discount ka. Sabihin kita na yan. Oh, siyempre. Magkano discount mapiso? Pwede rin ano, pag may kukunin ka, di ba, bibigyan ka ng ano. Sabi yan. Tingnan natin kung may laman. Ginipsip pa. Ay, hindi ito ang gabi sa Palawan kasi walang ano eh. Ano? Walang Ma'am Donisya eh. Palawan! Oliver. Ano yung pilido mo? Lumugsaw. Lumagsaw? Lumagsaw. Akala ko sa lumpas. Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up. Pas. Oh, para ko, klaro. Oh, Dahil PND bang parang. lumagsaw. Karang si Wilber eh. Lapit na naglabasaw ko. Yo. Ako ang host ka. Karang si Wilber. Gwapong lalaki no? Oh. Mga ilang taon ka pa dyan? Mga 25. Tinan natin. 25 pa ako niyan. Gwapong lalaki talaga. Huwag pang pupang. Gago. Dahil pero, labit tayo na. Lisensya niya. Ito yung lisensya mo, Ber? parang nilamig na. Caprice. Siguro sa mall ka nag-renew kasi sobrang lamig doon. Ba't ganyan yung Sa minto sa amin sa Ormoc. parang nilamig lang na ano. Yay! Naka-edit pa ha. Kaya kung Meron pa dyan. Pero. Ay, super-tv. Ay, mga nagkatahan. Kaya pala kahit. Kain tayo? Kaya pala kahit. ayun mami oh. Walang tira. Tigli ko kayo. Oh, libre takbo ka agad. Order ka agad ng mga 5 mami. Ay, nag-text na yung palawa. Yeah. Tagal niya nag-text ah. Kala mo naman, abat ikaw lang ba nagpapadala doon? So dami nagpapadala. Hindi, sa arte kaunti lang yan. Hindi ako kapadala eh. Isa lang batong marami. Kaya ka to? Wala mo na akong masakit. Para Sabi yung. magbago pa yung isip Wala ko. tagari pira. Hindi ba tayo ibig, tara? Dahil libre mo ko. Para magbago pa yung isip ko. Hindi kayo lang, hindi kayo magkasama, ililibre niyo pa ako. Tara. Kaya ka na? Yep. Yep. Kayo lang, ngayon kayo. Gumami kayo doon, si ano? Ako?